Tara, na kayo. We're going to the... Mabilis na tayo ha. Yes. Kati-kati dyan. Okay. Sa likod tayo ngayon. Ayan. Si Tito. Tito! Ano po? Nakakan kami ngayon sa Gonzalo. Yes. Ano bukid? Baya. Ano yung bundok doon? Pakita mo. Yes. Here. Ganda na ang view. Oh. Ganda ng bundok oh. Yes. Here. Ang daming ano. Yan. Ayan yung mga baka. Nakakali ba yan? Sila, nakakali. Yes, Tito. Oh, Ay, sino yung nakarid dito? Yeah. Hindi, yeah. Hindi na abot dito. may mga putik-putik ha. Huwag yung batuhin. Huwag niyong batuin. Mas lalo yung magiging ano. Here. Pinagdaan naman pala ito ng mais. Nagbibilang tayo. Nagbibilang. Pa, Ilang minutes na? hindi na nakikita dito. Ay, ano, beta mo. Para makita ko. You know, 1 minute. 1:29. Yeah. Hindi ko makita dito eh. Yan. Malapit na tayo sa kubo. Kailan mo ito, mahaba yung mga ako, no? Wala na din. Wala nang naglilinis dito. That's my... Yan na. Hindi na namin makita yung daan. That's my cousin. Then, makikita sa vlog. Then, Oo, di ba yun? Di ba doon nakabukas doon? Ano ko? yeah. That's the house. House in lock. Hello. Hello. Sino yung nasa kamay mo? Ika doon sa likod. Ika, baka may... Nakita dyan sa vlog, sa live. Yes. Ngayon na. Dito naka-ano ka sa... Ayun yung Ma! Where is it? Ayun yung bundok ko. Yan o. Yan ang ganda. Yan o. Yan o. Yan o. Here. Ayun. Yung mga bahay dun. Ang daming baka. Ayun naman yung bahay na hindi na nag-ano. Yan. Yan o. Ay ka sa vlog! Ay ka muna dyan. Ay ka muna dyan. Ayun doon yung tricycle o. Yan o. Yan o. Tara na tito, uwi na. Uwi na kagad. Yan. That's ayun si Tito. Ayun, pumasya lang kami dito sa akin. Sa Barangay Gonzalo. San Quintin, Pangasinan. Philippines. Ayun na nauna na sila Ang doon. maganda rito, malamig dito sa lugar na to. Tapos maraming ano, tawag dito mga bukid, di ba? Yes. Maraming bakanteng lupa. Tapos may bundok doon. I-focus mo doon kay. Tagalan mo yung video. Tapos ito, ang ganda rito. Wait lang guys. Nahirapan Saan ko. dalawa? Andun na Tito. Saan? Andun na sa tricycle. Hindi. Kahit, Lane. Tito, wait lang. Lane, dalawa. Lane. Andun na si Ate sa tricycle dito. Bilis ha. Tuwakbo-takbo sila Tito eh. Yan o. Yan. May bahay pa dun. Ano na si Tito. Tricycle o. Tricycle. Hello. Hi. Yan. 4 minutes
minutes din, ay 5 minutes yung tinagal natin dito. Yes. Yung kubo na ginagawa, guys. Hindi naman yan kubo dito eh. Bahay na yan eh. Mas maganda kasing tumira dito, guys. Tahimik. And walang kaaway. Yan, guys. Ay na sila. Papunta na kami sa tricycle. Shit. Ang ganda naman. Ang ano lang dito, guys. Malubak yung daan. Maputik pala, guys. Yan dito. Ano, umaagos pa din yung ano ng Dipalo, guys. Dipalo, yan. Tita, wait lang. Papakita ko lang sa kanila, ano, agos ng Dipalo. Yeah. Ayan. Alam na namin pa daan dun sa bundok, no, tito? Na. Yan, okay na kay. Dito naman. Sunay mo doon. Yan. Bye. See you again. Bye, see you again. Bye.